What's up mga sir? Welcome po ulit sa part 2 ng ating vlog. Ayan, natapos ko na nga po yung PC. So ito na po siya, plastic na, ready for pick up na po. Ayan, so maraming salamat po sa lahat ng dumalaw dito sa channel. Ayan, panoorin na po natin yung build. Saglit na build lang po ito, mas matagal pa yung unboxing. Tara po.
Uy! Hello. Hello. Okay. Ayan, mag-unboxing po muna tayo.